na abot na kong PC. Ayun, ako niyang i-unbox. Ang yung specs di ani kay bali naka Intel i7-10700 ang iyang processor. Kaya naka 16 gigs nga RAM, 3200 MHz na siya niya, DDR4. Kaya naka 500 gig nga storage. SSD na siya. Dayon naka yung motherboard is MSI H510M Pro E. Then naka cooler KF420E DGT. Dayon ang power supply kay 750 watts 80 plus. Dayon naka Coolman Spectra yung case. Dayon ready na siya sa kanang gamiton kay naka-install na pud ang Windows 11. Bali 19,500 ni siya tanan. Dayon if ganahan mo kanang check sa shop kung asa ko nagipalit, narang QR code kamo ni bahala. Iskara na siya sa Facebook. Wah, so mo na ni siya. Tao na is pantawad sa akong mga wire niya. Una akong HDMI. Dayon ang keyboard. Tawad na to. Keyboard. Dayon dasa na is ang mouse. Tawad na to na eh. Siya ako sa ipakilid ang wire. Okay. After sa to ang mouse ani is next of course ang power supply. Dahil ako sa nako. Okay na. Tawad na ang atong power supply. Ano day? Ang wire day. Power cord day rather. Power supply nun. Ano dyan ba? No, isa. Kung ko lang yun. Mo niyang power cord. Tanong to adapter kay para masaksak na to sa kwan. Sa saksakanan kaya kung saksakanan di mo siya makaigo. Dayon, ang monitor na lang po di apay na lang po na ako. Okay. So, iyon na ta. Dahil lang, bali na akong camera. Hey, Future Clarence here. Bali, nagkuti ko sa PC. Indot ko siya ganang smooth case tanan. Nitanaw ko ganyan sa iyahang kwan, sa iyahang task manager. Natingala ko anong ang display niya kay banda ka ng processor nga kato man Intel i7 10700. Dayon na siya 16 GB RAM display dito. Then ang iyaha po storage yung katong 500 GB. Tingala ko anong wala ni display ang katong iyahang integrated graphics nga Intel UHD 630. Ana. Ako i-search kung naa ba siya integrated graphics niya. Posible po kay mo dagat siya nga wala siya integrated graphics niya. Kuan siya kanang wala koy graphics card gigamit. So ang problema ra ato is need siya nimo installan o graphics driver. Then mo siya. Install ko graphics driver. Nara siya sa Intel nga website niya. Mayroon siya mga 100 MB ana. Nya, mo to install ko siya. So pag try na ko pag tanaw na ko usab kay naa na siya. Display na siya. Dayon, i-try na ko kanang edit sa After Effects, kanang sample ra na ko nga video. Mao to siya, kanang smooth ra man siya. Compare sa akong laptop. Ang iyang kalainan is astronomical, grabe ka. Like buttery smooth. Yeah. So from now on kanang maybe next week mag-start na ko video then mag-edit na ko sa yay finally. So here's a montage sa PC.